Okay, more than 20 years. Sabihin na lang natin more than 20 years na nung time na yon hindi pa simentado ang kalsada dito. Pero ako tumira doon sa, ang barangay namin is sa Barangay Mati. Yun. Doon kami, pero umakit kami dito sa Kapatagan. Minsan mag-boxing pa kami dito for how many times. Di ba Kap? Bata-bata pa ni si Kapitan Morales sa una. Bata pa niya, kuya kay mo motor ba? Iyara ning dagan-dagan sa motor, gusto kayo mo padagan, no? Ya dili pa mo ni simentado, gamay pa mo ng kalsada, disod kayo, pag mag-ulan, pati motor, dili kasaka. Di ba Kap? Unya, mahinumduman ako nga, katong diri mi, ang problema na ko diri ka tugnaw kay saran. Bakit tugnaw sa unang antod karon paggabi? Tugnaw lagi diri. Nya naog ko dito sa Mati. Di po na ako makalimutan ang experience din sa una nga kabata na kong edad niya. Kuwan ko parang sa Tagalog sa Tagalog pa nang akyat ng ligaw. Nang-akyat ng ligaw. Nang-akyat ng ligaw Oo, nanguyap, pero kanang sa unang usap ko na ka ng mga naman, nangit kasi lang nanay. Namanhikan. Pwede manguyap sa imong anak. Tinawag ka, busted yun. Pero usap mo pa tayo na ng mga kwenta. Ako usap mo i-congratulate sa inyong mga itong 4 days sa meeting seminar sa inyong LGU dito sa inyong mayor. I hope na marami kayong natutunan, especially in terms of sensitivity, and then in terms of public service, marami kayong nakatunan. Kahit ako nga, muhat nung naging politician ako, since 2010, hindi ako naghuminto ng nag-aral. Actually, nag-enroll ako ng college noong 2008. Nag-graduate ako, natapos ko yung 4 years, natapos ko noong 2019. So, 11 years ko natapos yung college. Sa tagal ng panahon. Pero continue ako nag-aaral. Kasi ganun talaga. Dapat huwag natin sabihin sa sarili natin na magaling na tayo, marunong na tayo, hindi natin kailangan ng mag-aral. Maraming mga pagkakataon at chance na dapat nating alamin na hindi natin ginarap yung opportunity na yun. So, yan ang ginagawa ko. Pag-graduate ko, nag-enroll ako, nagka-pandemic lang kasi nag-enroll ako sa Georgetown University sa New York for Masteral Kaso lang na nagkaroon ng pandemic, kaya hindi kami natuloy, pero naka-enroll ako pag tuloy pa rin yan pag matapos na itong pandemya. At I hope na sa inyo walang matamaan ng COVID. Only God can protect us. Kahit sa pag-unsay imong buhaton, pag-safety, kung wala ang Ginoo, wala magtakdan nita, pero na ang Ginoo ga-protekta ka natong tanan. So ay lang kabalaka kay nang Ginoo ga panalipod ka natong tanan. So I hope na marami kayong natutunan sa inyong seminar, o hindi lang daw ni si Mayor. Mao ginagawa ko dapat sa mga barangay officials magkaroon ng seminar para updated kayo sa mga development or especially sa mga information from the national government to local down to the barangays.